Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang pobring kapampangan. Ayan, meron naman po tayong pag-uusapan. I-share ko lamang po itong usapin na ito at uh, sa mga kababayan dyan. Sana uh, magustuhan ninyo at uh, malaman ninyo kung ano yung mga gusto namin mga lalaki lalo-lalo na pagdating dyan sa pagniniig. At ang pinaka-importante dyan yung inyong uh, kalinisan. Yung inyong katawan, malinis, mabango At lalo, lalo na kami mga lalaki Ayan ang gustong-gusto namin sa inyo Yung isa pa, yung pag-aalaga, pag-aaruga at pagmamahal ninyo sa amin So guys, hindi lang ganun ang gusto namin At ang mga uh, kalalakihan dyan, lalo lalo na Ang pag-aasawa guys, hindi basta-basta yan Kailangan, kapag ang pag-aasawa ay kailangan Uh, parehas kayong maligaya at parehas kayong uh, hindi kayo selfish kailangan both na kung ano yung ginawa ng lalaki sa iyo gawin mo rin para uh, hindi kayo nagkaka-iringan nag-aawayan kasi marami mga mag-asawa na ganyan eh yung hindi magkasundo lalo-lalo na sa pagniniig. Hindi lang nagkakahiwalay ang mag-asawa sa irresponsable ang lalaki or walang trabaho or uh, nag-aaway sa mga mga gawain na hindi nagagawa ng lalaki. Kasi ang mga babae gusto rin yan na gawin na gawin natin yung ginagawa nila at ang mga lalaki, ganun din gusto rin nila yung ganun na ginagawa nila sa inyo. So ito pag-usapan natin lalo, lalo na sa mga kababaihan dyan. Kailangan kapag uh, kayo ay makikipagniig sa inyong asawa ay uh, kailangan ang inyong katawan mabango, malinis at uh, lalo lalo na pagdating doon sa ating privacy napaka-importante niyan kasi mga mga babae diyan na hindi na uh, <laughs> Kung hindi na na papaghandaan ang kanilang mga uh, sarili lalala sa sobrang uh, busy sa kanilang mga trabaho lalala sa pag-aalaga ng mga bata at pag-aayos at pag uh, ano sa kanilang mga bahay-bahay paglilinis at pagdating ng hapon pagod na yan at wala ng oras minsan na uh, linisin ang sarili yun na matutulog na lang siyempre ang lalaki pagod yan galing sa trabaho at uh, gustong sumiping sa iyo pagniig at uh, ikaw naman hindi ka naman ready dyan sa ganyan so napaka importante po yan unang una doon sa ating na uh, katawan yung ating privacy mabango, di ba? Kasi yung mga lalaki, alagang yung iba ay masasela niyan pagdating doon sa naamoy nila. So make sure na kapag kayo ay nakikipagtalik sa inyong partner, for sure na nakapag kayo at nalinisan ng maayos yung inyong pipay. <laughs> di ba guys? Yun po yung sinasabi ko sa inyo na napaka gandang pag-usapan. Hindi lang po yung lalaki na uh, inihiwalay ang babae. Kasi, kasi, ang lalaki, part of a uh, nature yan na kailangan maging masaya sa, ma, sa, pagdating doon sa sex. Kasi, kapag ang lalaki, ano yan, uh, uh, umbaga, maayos ang inyong pakikiptungo sa bawat isa ay talagang mamahaling kanya lalo-lalo na pagdating dyan sa pagsiservisyon ninyo sa pakikipag-niig. Yan ang pinaka -importante. kasi ang mga lalaki gustong-gusto yan yung kanilang asawa ay mabango, malinis, mapagmahal uh, at ang inyong pag-aasikaso sa inyong mga asawa yun po ang pinaka-importante dyan. So, alam nyo guys, isa sa pinakamahalagang relation ay yung meron kayo yung good sex. Seriously, sexual compatibility is very important. Kapag kayo ay hindi nag enjoy tulad ng pag enjoy ng partner mo at hindi siya willing na gawin o i-accommodate yung mga desire mo, then the two of you are not belong together. Okay, the first thing you need to do is you need to talk with your boyfriend as in ano yung dahilan kung bakit ayaw niya bumawa doon. Kailangan magkaroon ka ng deal breaker. For example, sabihin mo sa kanya na gusto mong binibigyan ka ng oral. Tell him, I want more of it. Will you please do that for me? then listen and share bago ka makipag-usap sa kanya kailangan meron kang cleared na kung ano yung gusto mong pag-usapan you need to be cleared on what you want nakapag nagtatalik kayo kailangan merong kang oral na gagawin hindi lang ikaw yung gagawa sa kanya yun by versa that way makukuha mo yung sagot doon sa inyong tanong so doon yung gagawin yung arrangement doon na kayo mag-start magkaroon ng agreement you must be ready to graciously say is important to you huwag kang mahihiya na sabihin sa partner mo kung ano yung pinupunto mo that way so malalaman mo kung saan patungo yung relationship nyo kung willing ba siya na mag-adjust for you so malay mo yung conversation na ito ay may mas magpapalapit sa inyo at ma-realize mare niya na kung ano yung pagkukulang niya sa'yo, kung papaano niya pasasay, pasisayahin. Baka naman kasi ikaw lang naman nakakaalam kung gusto mo yun, pero hindi mo napapaalam sa kanya. So, napaka-importante yun na you talk to, to him. Alam nyo girls, meron mga, mga lalaki na hindi bumababa. Hindi lang doon sa, sa Pilipinas yan kahit sa ibang bansa may mga dahilan na napaloob kung bakit yung mga boys na hindi gumagawa ng ganito na bumaba sa inyo so una ayaw niyan yung smell kasi maselan yan doon sa naamoy na nila make sure na kapag kayo ay nakikipagtalik sa inyong partner for sure na nakapag kayo at nalinisan ng maayos yung inyong pag-aari posible kasi na nakapag yun nga uh, iba na nak, una sa naka-experience sila, di ba? Yung nakaamoy ng ng uh, partner nila o yung asawa ninyo previously kaya nadala sila, di ba? So pangalawa, yung taste o lasa na lumalabas na fluid doon sa pag-aari ng babae, yung pipay. di ba? So Depende yan sa kinakain ng mga babae kasi napaka laking uh, ano yan umbagas uh, yung bagay, sa kinakain ninyo doon sa lasa at amoy talaga ng inyong pipay So minsan kahit na winas nyo na yan kapag uh, yun nga nakaskas ng husto may lumalabas na talaga natural na amoy na kung ano yung kinakain mo doon nangangamoy din yung fluid na nililinis ng pipay ninyo at yung pangatlo, yung looks o yung bulba ng babae may mga boys na, na gusto nila maganda yung bulba ng mga kapartner nila yung pangapat naman, ayaw na mga lalaki na may mabubuhok na bulba gusto nila yung malinis at fresh uh, talaga yung nakikita nila kasi nga, the more na, na maraming buhok yan, may ah uh, ano yan, malinis. Kailangan malinis yan, di ba? Kasi kapag uh, mayroon yang na uh, buhok o yung bulbul, uh, posible na magkaroon ng ang bakterya, di ba? Hindi po talaga pare-pareho yung amoy at taste ng mga babae. Hindi ko sinasabi na may amoy at hindi magandang lasa ay hindi naglilinis ng kanilang pipay. So, madalas ng kadalan na hindi maamoy at lasa dahil doon sa hormones ng mga babae at sa diet nila. Kahit na nila ng mabuti yon may nakakain sila na napagkain na maari makaapekto sa smell at taste. Kaya yung mga lelaki uh, lalaki, yun nga, ay pinapasok muna nila yung daliri nila doon sa pipay ng babae bago nila babaen because nila makasigurado kung ano yung smell at taste at nung pipay ng babae. So girls, meron pong yan pag-usapan natin na yan uh, pag-usapan natin yung mga dapat nakainin ng mga babae para mawala yung amoy at uh, yung lasa para bumango at inumin yung yung mga pipay. Di ba? So pag-usapan natin yan sa susunod na video natin. So better na kung alagaan natin yung diet natin, kailangan uminom ng tubig uh, 10 to yun 8 glass lalo na kung wala kayong for example heart condition at healthy naman kayo the more water na intake ninyo mas healthier so yan guys sana may kayo nang dito sa ating tinapik kasi napaka importante po din yan lalo, sa buhay mag asawa yung pagniniig at ang ating uh, ah uh, kalinisan sa katawan lalo, -lalo na kapag uh, nakikipag uh, ni kayo di ba gusto mo ba yung ganun na amoy s'yempre kapag naamoy mo yan lalo lalo sa mga kalalakian di ba gusto natin yung ating partner ay malinis mabango para ganahan tayo so yan na usapan po lang natin sa mga kababayan diyan sana alam nyo po to hindi lang po yung mga lalaki ang ang ayaw na ganyan na yung I mean na hindi lang lalaki ang ganun pag ng paghihiwalayan ng mag-asawa. Nagkakahiwalayan doon din sa hindi magkasundo dahil ang gusto ng lalaki o ng babae ayaw naman ng babae at gusto naman ng baba, lalaki at ang lalaki ayaw naman ng babae. So ganun po minsan nagkakahiwalayan ang ang magpartner na mag-asawa hindi lang sa pera o hindi lang sa mga responsable ang mga lalaki doon din nagkakahiwalayan at uh, kailangan ang mag-asawa ay magkasundo lalo na sa ganyan na sitwasyon nyo na mag-asawa yung kailangan uh, both pair na gusto ninyo ang bawat isa, wag nyo pilitin ang inyong mga uh, asawa na yun nga pagdating doon sa oral sex na sinasabi nila na hindi lahat ng mga uh, lalaki o babae ay ganyan ang ginagawa na kumain ng kanilang mga alam nyo na ang ibig ko sabihin <laughs> so guys ayan maraming maraming salamat sa panonood at sana nag enjoy po kayo sa binlogs natin sa mga manonood natin dyan at sa mga bata hindi po para sa inyo ito sa mga matured lang po na both partner at malawak ang isip. Hindi ko inihikayat na manood ang mga kabataan basta yung nakakaintindi at nagugustuhan itong video ko na to at matured person at malawak ang pag-iisip lalo-lalo na pagdating sa ganyan na usapin. Enjoy watching po. Pobre ka ulit. God bless po.